yung lugar namin. Ano bang pagsubok ng panahon? Ngayon lang po nila rin na hindi po umuulan. Nag-aakit na kami. Kung kayo po ay nakakira malapit sa dagat, o sa ilog, o kaya land. Basta people, sumayin ng hugis bigas kong kagandahan. Sumayin rin! Kung tapos si Santa sa Pasko, ho, dahil tapos na ang Pasko, tayo naman dito ay patuloy na mapapaha. Sa kakatawa dahil sa mga kandidata nating nakakatuwa at kahanga-hanga. Ako naman ang Fantastic Becky na lubos ang pasasalamat dahil sa suporta ninyo sa aking pelikulang Fantastica. Maraming salamat. My name is Vice. Ganda! At ako naman ang Diyos ang nananakot sa inyo noong Pasko dahil sa movie kong Aurora na talagang nakakakilabot. My name is Anne! And this is Miss Judy Intergalactic 2019! Kilalanin na natin ang ating mga hurado. Una, hurados Jung Tugwera and Kenny Corbin. Sunod, Hurado Lars Pacheco. Panghuli, hurado Nicole Cordomes. Simulan na natin ang kompetisyon ng kandidatang may pinakamahusay na pagpapakilala ay mananalong Bex ni Chukchak at mag-uwi ng 5,000 piso. Tawagin na natin ang ating unang kandidata. Ang ating unang kandidata ay nagtapos ng kursong Bachelor of Secondary Education, Major in English, sa Colegio de las Navas. Siya ay isang freelance makeup artist, beauty pageant handler, at dance choreographer. Ano natin yung harapan ay nagmula pa sa sila Cavite, ako nga po, si Ella, Pao, na nag-iiwan na kataga, hindi mo kailangan maging maganda para subali sa pagpalaki mo. Ang kailangan mo lang ay lakas ng loob at lakas ng isipan. Ella! Thank you! Thank you, candidate number 3. And thank you, ladies. Ngayon naman ay alamin natin kung sino sa mga kandidata ang beta sa Madam People ang pagpapakilala. Ito na ang mga basic boys. So, hashtag Dito at Babae with Korean Hot Ryan Ban. Ito na na Dan. Thank you so much, Aurora, and Fantastica, Mami Vice. Madalang people, sino sa atin? Tatlong mga kandidata ang bumida dahil malupit ang kanyang pagpapakilala. Alamin na natin yan. Bet on your Beshi 2019 na! Let's go! What's up, Madalang people? Ito, grabe yung saya ni May Makoy. Parang nanalo kay Loto, no? Hindi mo. Dapat ipakita natin, no? Oo. Pag-pwede ang musiga. Oo. Makoy, no? Dahil tayo, ang musiga na. Bakol! Ay! Let's go! Ay! Ba't hataw mo ba yun? Kaya naman, nadala ako eh. Ay! Nakita ko kanina, bigay ko. Tingnan lang ako doon, pero ito naman para sa'yo, okay lang mo ba? Sino sa mga beses namin yan, December para sa'yo, ang December very best pag dito. Number 2. Bakit mo number 2? Hindi ka pala, kasi malayo din ako. Malayo pala. Ano lang na team dito eh. Pero ano na sabi mo? 3. Ano ang sabi mo? Ano po? Okay, sila no. Ano naman pa rin. Pero hindi siya naligo. Ano eh? Naligo. Diretso sa salita. Oo. Pag pinahal mo na ngayon yung shape mo, ayaw mo na magpapayan. Yes, naglalap ko yung bali. Ilan taon? Pareho naman kayo, paniniwala rin ako ang tuloy. Sabi ko mo talaga magpataba. Ano na lang yun, bigla na lang dumadating sa'yo. Hindi mo na lang namamalayan, nandiyan na sa forever. Samantala na pagdating mo naman, kaya ng 30, no? Kayo sa butin na lang kinakain mo pag lumulubo ka. Samantala nung bata kayo, lamot tayo nila, hindi tayo tumataba. Kaya yung tubig na nga lang, nakakataba. Totoo ba? Oo, nakakalungkot. Buti si number 2, hindi masyadong tabain. Kasi naman dati mong ibay. Oo nga!
Kaya sa pwede naman ang ganyan. Ano Batangas kasi, iba lang yung pagbigas. Kasi Batangas din sa'yo eh. Hindi. Oo, para ka. Sa dati. Ah, Sa dati. Sa Batangas. Sa Matabukan. ay, oo. Wala pang nangyayari. Ha? Wala pang nagagawa sa'yo. Ano I yung mean, gusto sabihin? hindi ka pa nag-showtime. Walang choice. Hindi maganda yung choices.
Umusak pa siya. Tangitan. Candidate number 2, sila natin ang candidate number 3. Ang ating ikatong kandidata ay nagtatapos ng course of Computer Engineering sa AMA Computer College. Siya ngayon ay nagtatrabaho bilang isang host at stand-up comedian sa mga comedy bar. Siya ay dating BPO session. Ang ating bigating ikatong kandidata, palakpakan natin. DIY hair care na ang kaya. Sa hair tip, get the shop hair care like a pro. Mas sinababa pa. Good to the power. Available you can try this for. Sana na kong buon. Ito na pakita ako ng anak. Ito, naging-aksan. At kaya, apan, hindi kayo sa budget. Nakikita sa daw-antay. Nahigawan na ako. Baga, na ay ako na hindi. Ako na anak. Oh, Siguro itong hahanda ko po sa injury kasi hindi pa pala sa tumay ng ko. Pamilya ko. Oo. Bilang ang pangalan niya ay Maria Lara Glotol at po lapang pamor, lapang ang bibili sa right now. Bakit niya naman? Ito nga ang pagkakataon sa gandang oras na.